Presyo ng tuyo at daing sa ilang pamilihan sa Dagupan City tumaas ng hanggang 300 pesos per kilo. Yan ang tinutukan ni Russell Simorio. Walang magawang ilang tindera sa ilang pamilihan sa Dagupan City kundi ipasa sa mga consumer ang mataas na kuha nila sa mga supplier ng tuyo at daing. Ang tuyo na nasa 240 pesos ang presyo kada kilo, pumalo na ngayon sa 300 hanggang 320 pesos per kilo. Paboritong ulam ni Aling Sonia ang tuyo, pero ngayong mataas ang presyo, iwas muna raw siya rito. Medyo mahal ang tuyo ngayon, hindi na kaya ng budget, lalo na kagaya namin mahihirap. Hindi na namin kaya, sir. Kaya hindi na po nakakabili. Bukod sa tuyo, tumaas din ang presyo ng daing. Ang kada kilo ng daing na espada, sumipa na sa 1,200 pesos ang presyo mula sa dating 1,000 pesos, habang nasa 1,000 pesos na ang presyo ng kada kilo ng daing na pusit mula sa dating 800 pesos. Mataas umano ang transportation expenses ng mga supplier. Matumal ngayon, boss. Walang bumibili. Kunti lang kasi nagsitaasan yung mga presyo. Pangkaya mayaman na kasi mataas na. Mataas na yung presyo nila. Hindi na kinakaya ng kasi mataas ang puunan. Kaya yun ang mataas talaga. Samantala, ayon sa DTI, may mga salted product ang nagtaas na rin ng presyo. Pinangangambahan rin ng DTI na tumaas ang presyo ng sardinas ng 1 hanggang 3 piso. Sa ating pagmo-monitor ay mayroon po tayong mga nakita na na pagtaas ng mga presyo ng mga pangunahing bilihin natin. There are 63 products out of the 200 plus products na minomonitor ng DTI ang nagkaroon ng increase compared to price a year ago. Kasama si Henry Dumensil, Russell Simorio, Balitang Amyanan.